Di po namin kayo marinig eh, parang kami-kami lang dito. Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Ayan po, nag-aayos pa lang po ng halay. Kaya makinig po tayo sa ating mga command at leader kung paano po tayo mag-aayos ng halay ngayong hapon. Iniimbitahan po ang lahat na i-occupy po natin ang mismo pong lansangan. Tumindig po tayo dahil tayo po ang nagpapatuloy ng makasaysayang pagtindig ng taong Pilipino dito mismo sa EDSA Shrine. Hindi po ba mga kasama? Tama mo ba? Tama po ba mga kas? Kayo naman mga kasama, bakit nga ba tayo narito? Bakit nga ba nagtitiis tayo sa init ng araw katanghaliang tapat? Kung pwede naman tayo doon sa ating mga tahanan. Paulit-ulit po ang nakikita natin sa telebisyon, kung nakikinig kayo sa radyo, nakakasawa na yung korupsyon, nakakasawa na yung paulit-ulit na mga pangako ng pagbabago nila Marcos. Pero anong ginagawa nila ngayon? Kakapasalan po ng ating pambansang budget na sa kasaysayan ng Pilipinas ay isa kung hindi pinaka-kurakot sa lahat. Sa kalagitnaan na yung taong bayan, yung mga mamamayan po natin, tayo nagugutom, tayo pinagkakaitan ng ating mga kapatan sa edukasyon, sa pabahay, sa ating kalikasan. Tayo ang nahihirapan habang tumataas ang presyo. Anong sagot nila? Lalo pang dagdagan ng confidential funds, lalo pang dagdagan ng korupsyon, lalo pa silang mag-a-appoint ng kung sino-sino kakampi nila sa negosyo na wala namang alam at wala namang interes o kabuhin ang ating kinabukasan, ang ating nararanasan. Kung kaya mga kasama, lalo pa po natin ipagsigaw
ating magawa ang ating programa ngayong hapon. Andito din po ang 3 ambulansya na meron po mga trained na EMT at medical personnel. Dito po sa side ng EDSA, nakikita niyo po yung ilan. Tsaka meron din po dito sa loob, yung medyo malapit po sa Ortigas side. So kapag po may nararamdaman kayo, lumapit lang po sa mga kapulisan at sa mga ambulansya para po matulungan kayo. At huli, meron din po tayo mga marshal mula po sa Bikers of Good Governance na nagbabantay at nagmamatsyag po sa ating mga gilid para po tayo ay protektahan. At para naman po sa mga kailangan gumamit ng ating mga portalet, meron po dito sa kalye ng Poveda at dito sa harap ng EDSA Shrine along EDSA. Ayun lamang po mga kasama. So ilang minuto pa lang po mga kas, salamat po sa pasensya, magsisimula po ang ating konsyerto at programa sa ilang minuto. Iniimbitahan po mga kasama na nandito sa site po ng EDSA Shrine na very welcome po kayong sumama sa amin dito mismo sa lansangan. Tawid lang po tayo paloob po dito sa hanay ng ating mga kasama. Nakikita po namin kayo dyan, mga nakaitim po at nakaputi. Hello po. Pwede po kayong sumali dito. Meron din naman po lilim, hindi po mainit dito mismo sa lansangan at marami po kayong mga kasama. Ayun. Ayan, ipakita po natin yung kapal ng ating hanay na tumututol sa pagpasa doon sa ating budget ng ating bansa ngayon at sa pananatili ng korupsyon, pananatili ng mga dinastiya sa poder ng ating pamahalaan. Ang tao, ang bayan, Ngayon ay lumalaban! ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan! Makibaka! Huwag matakot! Huwag matakot! Makibaka! Ang mga pauna po na unified na demands ng ating clergy and citizens for good governance ay mahaba at yun po mismo ang pinapaikot ng bawat miyembro ng koalisyon. Pero sa suma total at sa 3 short na sentences, ito po ang ating panawagan. Marcos managot! Marcos budget pahirap! Mahirap! Muli po ang nagkaisang mga demand at na kinakarga ng buong koalisyon ngayong hapon ay Marcos managot! Marcos managot! Marcos budget pahirap! Marcos budget pahirap! At alam po namin na malawak po at marami po tayong kinakarga at ang ating mga kasama ngayong hapon ay titindig dito mismo sa entablado at maririnig niyo po ang lahat po ng representante. Walang magandang ibibigay sa ating bansa kung ang pagtulong po ay gagawin natin sa pamamagitan ng paglabag sa ating mga batas. Mr. Chair, napapansin po ba ninyo at maring napapansin ng ating mga mamaya? Tayo na po ang nagtatanggol eh. Kung kinakailangan triplingin mo o sampuin mo ang pangangalaga sa perang ito, that is the requirement of a fiduciary responsibility. Isisigaw ang katotohanan,
para po ma-acknowledge ang ating mga bisita ngayong hapon na to. Una po sa listahan natin ang bumabalik na Congressman ng 2nd District ng Batangas, Congressman Rani Abu. Kung pwede po bang umakyat dito at tumaway naman dito sa ating mga taga-suporta kay Senador Rodante Marcoleta. Then ang bumabalik na Congressman ng 2nd District ng Zambales, Congressman Cheryl Veloso. Palakpakan po natin sila. Ito po yung mga taga-suporta, sulit na taga-suporta sa ating tumatakbo at susunod na senador ng Pilipinas. Ang ating Mayor from Masinloc, Zambales, Mayor Hazel Lim. Ang ating aspirant congressman from Quezon City, Congresswoman Rose Lin. O sampuin mo ang pangangalaga sa perang ito, that is the requirement of a fiduciary responsibility. And ang delegation ni Congressman Bong Sontay ng District 4. Andun sila, napakarami. Andito din ang Team Bansud Oriental Mindoro, Mayor Arnolfo Hope Saulong, Vice Mayor Engineer Nestor Bautista at lahat ng mga councilors. Kaway-kaway po tayo mga taga-Oriental Mindoro. Then we have the incumbent Mayor Dante Esteban from Calintaan Occidental Mindoro. We have the Partido Federal Chairman from Region 2, Alfred Adriano. Andito din ang ating councilor from Don Carlos Bukidnon, Keith Cotico. Ulitin ko po, palakpakan po natin si Ate Rose, Congresswoman Rose Lim. I-recognize natin ang delegation ni Mayor Joy Belmonte, Quezon City. And then we have all the way from Bungabong Oriental Mindoro, candidate for Mayor, Mayor Joan Inday Enriquez. Andito din yung ating tumatakbong councilor from Iloilo City, Sir Alvin, Conse Alvin. So ito po ang ating mga nandito na pong mga bisita from Luzon, Visayas and Mindanao. Solid na supporters ni Senator Rodante Marcoleta. Maraming salamat po, Mayor and Congressman. Thank you po. Pahinga po muna tayo. Pahinga po muna tayo, magpapahinga. Maraming salamat po sa inyo pagdating. Akin na po, i-acknowledge po natin ang mga different mga kapitan ng mga nandito. Unang-una, ang taga-Commonwealth, Kapitan Malinco. Siyempre, hindi magpapahuli, Kapitan ng Payatas, Doc Rascal. Kapitan po ng Batasan, Jojo Abad. Asa na po, mahina. From Silangan, Kapitan Willie Cara. And, siyempre hindi magpapahuli, Barangay Holy Spirit, Kapitan Fredo Valmosina. Maraming salamat po. Atin na pong ito turn over sa ating pong host, MC ngayong hapon na to. Siyempre, dito, palakpakan natin si Chang Maria.
Wow! Palakpakan naman dyan! Masaya ba kayo? Parang hindi ko maramdaman. Masaya ba kayo? Isa na bang A? Yes! Tatawagin ko ba yung kasama ko? Nako, ito napakaganda nito, napakapayat. Talagang super sexy. Gusto ko paglabas na magsisigawan kayo na may kasamang palakpakan, ha? Palakpakan naman natin si Bamba! Wow! Hello sa inyong lahat! Diba, diretso yan, from La Lomas Lechon. Huwag niyo ka masyadong titigan. Nagulit na naman kakala niyo si Ivana Alawi, no? Diba? Grabe, ang daming magaganda ngayon. Pagsigawan nga mga magaganda! Wow! Guwapo! Magsigawan! Wow! Ay, ba't ko konti lang yung mga gwapo? O ito, magsigawan ang mga single! Wow! Kami po makakasama nyo ngayon, ha? Buong gabi tayo magsisigawan, magsasayawan. Yeah. May mga pag-games kami para sa inyo. Sino gusto manalo? Sino gusto manalo dyan? Nako, ang daming gusto manal. Pati yung mga nasa likuran! Kaway-kaway! Yung mga nasa taas! Ay, wala pala. Wala pala. Sorry. Walang tao sa taas. Lahat nandun sa may dulo. Hanggang dulo yan. Ako nabalitaan ko hanggang Pilcoa yata. Coa to Pilcoa. Oo, oh, grabe. At syempre paano, guys, once again wag po natin kakalimutan ang number 38. 38! Ayan! Rodante Marcoleta! Senador! Napansin po ba ninyo at maring napapansin ng ating Attorney, congressman, ngayon na senador na, di ba? May pag-asa ka kay Marcoleta. Sigawan natin, may pag-asa ka! government of a judiciary. Wow! Ulitin namin pag sinabi namin may pag-asa ka, sasabihin nyo kay Marcoleta. Ready 1, 2, 3. May pag-asa ka! Yes! I love it! Baliktad rin naman natin, pag sinabi namin kay Marcoleta, sasabihin nyo may pag-asa ka. Ready 1, 2, 3. Kay Marcoleta! Wow! Naku, lahat yan, bababa ang mga kuryente ng mga Oo. Naku, ang Meralco, bababa na, di ba? Correct. Pati tawag dito, mas lalo pang may susulong ang universal health. Yes, ang mga PhilHealth and Oo. everything. Lahat lahat ng tungkol sa health, nako, lahat yan bababa. Nako, baka maging libre pa nga, di ba? Oo, dali. I'm so excited. Gusto niyo ba mag-party-party muna tayo? Sino mga nagsusumba dito? Zumba-zumba. Nako, parang iba-iba yung mga distrito naman nagsusumba dito. May naka-blue, may naka-green, may Oo, naka-pula. mahal. Halo-halo Yung may mga nakaputi, di ba? No? Ang dami mga Grabe, di ba? Ang dami-dami dito mga nakaputi. Mamaya magpapakontest tayo kung sino pinakamagaling kumanta, ha? Oo. Pati tayo marami ako nakikitang kulay, magta-touch the color Oo tayo. nga. Meron tayo mga naka-yellow-green. Ito, parang mint-green to eh. Yeah. Yung mga nakapula! Ayan, sigawan ng mga nakapula! Happy Valentine's Day! Ay, oo nga pala. Sa mga nakapula, nako, Valentine's Day na. Ang mga naka-white, mga nakaputi. Wow! Ayan nga, mga nakaputi. Alam mo, Ate Changa, nabalitaan ko, hindi lang pala mga taga dito sa COA yung mga nandito ngayon. Oo. Dahil meron pa mga galing sa mga malalayo pang lugar para supportahan para po sa Senador si Rodante Marcoleta. Ikaw ate, taga saan ka ate? Batangas! Saan ka? Alae! Bawan, Batangas! Mga taga Bawan, Batangas! Ganda, gano'n. Ano ba dapat? Mga taga Batangas! Sumayaw!